Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, I'm gonna be doing a cat crease makeup look for you guys. So bago magsimula guys, make sure na na-prep nyo yung face nyo. I'm done prepping my face off cam. Yung mga ginamit ko to prep my face, I'm gonna list down below. So let's start. For the foundation, ang gagamitin ko ay Maybelline New York Superstay 24 Hours Full Coverage Foundation. At gagamit lang din ako ng damp sponge to apply. So as usual, i-apply ko muna siya sa one side ng face ko para makita nyo yung coverage ng foundation nito. As of now, ito pa lang talaga yung favorite kong full coverage foundation. Compare ko dun sa MAC Pro Long Wear ko na foundation. Mas favorite ko na talaga itong Maybelline New York Superstay. Ang ganda talaga ng coverage niya, as you can see guys. The other side. For the concealer, syempre ang aking favorite na e.l.f. HD Concealer. I-apply ko siya sa may under eye area. Sa may forehead. Sa may nose bridge. At sa may chin. Gamit lang ako ng damp sponge to blend. Sobrang dali lang i-blend itong concealer na ito guys. Kaya sobrang favorite ko talaga ito. Now, for the setting powder, I'm gonna be using my Nichido Final Powder. At gagamit lang din ako ng ganitong sponge to apply. Basically, dun sa mga nilagyan natin ng concealer kanina. At saglit ko lang siyang i-bake. After a few seconds, pwede nating i-brush off yung powder. Gagamit lang ako ng big powder brush na ganito. At yung nakukumang excess powder ng brush, siya na rin yung gagamitin ko to set my whole face. Para hindi na tayo magdadagdag ng another layer ng setting powder. For the bronzer, ang gagamitin ko ay NYX Highlight and Contour Pro Palette. Gamit lang din ako ng angled brush na ganito to apply. Start ko siyang i-apply sa may cheek area. And then sa may jawline. Siyempre, huwag natin kakalimutan ng ating forehead. Now, gagamit lang ako ng pencil brush to contour my nose. For blending, gagamit lang ako ng dome brush ng Coastal Scents at dahan-dahan ko lang siyang i-blend. So for the kilay, gagawin ko naman siya off-cam. Ang mga ginamit ko for my kilay ay Avon Mark Perfect Brow Cream Pot Gel. Gumamit lang din ako ng angled brush to apply. To prime my lids naman, gumamit ako ng LA Girl Pro Concealer. Now, isaset na natin siya ng Nichido Final Powder para hindi tayo mahirapan maglagay or mag-blend ng ating eyeshadow later. For the eyeshadow, ang gagamitin ko ay Morphe eyeshadow palette. Gamit din ako ng tape para sa sharp look ng ating eye makeup mamaya. Regular scotch tape lang siya guys, nothing special.
Okay guys, for our transition color, gagamit lang ako ng light brown. Gamit lang din ako ng blending brush ng Coastal Scents. I-apply ko siya sa may crease area. Now, gagamitin naman natin yung darker brown sa palette. Nilalagay ko lang din siya sa may crease area. Now, gamit yung black eyeshadow at gagamit lang din ako ng pencil brush na ganito at guguhit lang ako ng outline na manipis sa may crease area like so. Now, using a smudge brush, isasoften ko lang yung edges ng outline na ginawa natin kanina. And now, I'm gonna do the other side. At this point, pwede nang tanggalin yung tape na nilagay natin kanina. Gamit lang din ako ng concealer at manipis na brush na ganito to draw a guide para sa ating cat crease mamaya. Gamit ang makeup eraser at Q-tip, linisin ko lang yung aking eyelids. Like so. At pag malinis na ang ating eyelids, pwede na natin siyang lagyan ng ating concealer. Napaghahaluin ko lang yung dalawang shimmer eyeshadow na galing sa aking Morphe palette at ilalagay ko siya sa aking eyelids. Basically, dun sa nilagyan natin ng concealer kanina. Same step sa other side. Now, gagamit lang ako ng Loreal Gel Liner at manipis na brush. And then, mag-outline ako ng wings sa may outer V. After ma-outline, pwede na natin siyang i-fill ng ating gel liner. Now, using a pencil brush, i-blend ko lang siya slowly hanggang sa makuha ko yung desired shape na gusto ko. Now, the other side. Now, for the fun part, gagamit tayo ng glitter eyeliner. I-apply ko siya sa may cat crease area. Same din siya sa kabila. For tight line naman, ang gamit ko ay Rimmel Candle Eyes Eye Pencil. And then, gamit lang yung black eyeshadow. Maglalagay lang ako sa may under eye area. And then, gagamit lang ako ng champagne color sa palette to highlight my inner corner. For the mascara, I'm using Essence Lash Extension Mascara. Guys, huwag kalimutan i-curl ang lashes bago mag-mascara. So guys, I'm gonna do my lashes off comb. Okay, done with the lashes. Blusher naman tayo. For the blush, I'm gonna be using my e.l.f. blush palette. Gamit lang ako ng blush brush ng Nude technique to apply at ilalagay ko lang siya sa may apple of my cheek like so. Highlights! For the highlighter, I'm gonna be using my The Balm Demonizer Sisters. Gamit lang din ako ng brush na ganito at una ko siyang i-apply sa may brow bone area.
my cheek. To highlight my nose naman, gagamit ako ng pencil brush. Maglalagay lang ako sa tip of my nose at sa aking nose bridge. At syempre sa ating Cupid's bow. Now, lips naman tayo. Cleanin natin yung lips natin. For the lipstick naman, ang gagamitin ko ay yung nude lipstick ng Mikyajy. So guys, ito na ang finished look ng ating video for today. Sana nagustuhan nyo. And if you enjoy watching this video, please don't forget to give a thumbs up and please subscribe to my channel. Thank you for watching and see you on my next one. Bye-bye!